about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Hi guys, so pupunta kami ngayon sa simbahan. Kasama ang ating mga Gen Zs. Very tiggery. Hello, ang cute. Cuteness, no? Si Jack. Oh, hi! Ay, ang cute. Nag-block ka na yung ano ko. Papunta kaming simbahan. Hello po. Ano bang grado? Yes! 1 may udo. 120. Neneng, maano ka? Uno. Si Uno, yung dog dun sa bahay. Kimi na. Dali na. Uwe. In church. Umay, sabay ka sa akin. Dali ako. Pray ka na lang muna. Tapos, kung ano. Ito yung church po. Malapit lang sa housey. While waiting sa mass. Hello, kiddos. Si Ate Jack. Hi. Papunta kami ngayon ng cemetery. So guys, nandito po kami ngayon sa Manumlad. Ha? Oo, grabe. Matnog pa dito. Sunog na sunog po dahil sa ATV kahapon. natin gabi. Kasi dadalawin namin si Lola Alice tsaka si Tita Ami dito sa cemetery. Grabe yung kamay ko guys dahil nag-ATV kami kahapon. Sunog talaga siya. Sunog. Kakagaling lang namin kay La Lola Alice, tsaka kay Tita Ami. Wala ka daw siya ala. Akad-lakad muna. Ano na lang? Baka na lang. Uwi na lang. Pag-uwi natin kagabi na. Ewan ko ba? Sabi nila madala ko pa. Pagsapot. Hi guys, pupunta na kami ngayon sa San Binon. Kakagaling lang namin sa sementeryo. At kasama namin mga kiddos. Tito Jerry. At ito naman si Love. Mag-hot spring kami at saka cold spring. See you there! Okay, magko-coverage lang ako sa labas ng very light. So, we're going na sa Binon. Ay! Sila na yun pala yun. We got time on our side. We're in a state of home. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this
Andito na kami sa San Benon. Ayan, okay na yan. Okay. Andito na kami sa San Benon, guys. Lobby. Ayan. Ay, Sunday kasi, no? Oo. Pero ano, hindi naman madaming tao yung yung mismong ganun. Dito kami nagka-hot spring dati. Pero may mga cottage na ngayon. Dati kubo-kubo lang. Nag-switch na sa ano. Hi, guys. Ito, makulit na. So, guys, pupunta tayo dun sa pinakamainit na part ng water. Kasi, alam nyo ba, ang water dito sa San Benon is galing talaga sa bulkan. Sa Mount Bulusan. Bulusan. Which is an active volcano. Ano yan? Ilang degrees yan? 42. 108. Ito, 108 degrees. Hindi ko nakita. Sa bag mo. Saan bag? White o? Hindi na. Nakakapamalit. We recommend it to... Ay, dito na lang natin yun. Pilig ko kaya mo to. Ito. Yan. Ay, tubig din yan. Oo, sige. Oo, ito kaya ko. Ito, Bumaba ako. 38. NG, sobra yan, NG. Ito, ilan yan? 43.4 degrees Celsius. Boy. Oh. Sige nga, Jake, hindi kaya. Sobrang init talaga niya. Kahit iniisip ko Uy, ang galing tita. Paano kaya nila na pag-iwa-hiwala yan? Oh, man. Ito, mainit din. Pero alam ko hindi Pero, Tignan nyo guys, umuusok siya. Yung kanal pa lang. Hindi kita sa video yung usok. So, ayun ang umuusok. Ito guys, tignan nyo, umuusok yung kanal. Kanal lang to guys. Ayan, nakita nyo ba yan? Hindi ko alam kung nakikita sa camera. Pero umuusok siya. Iba-ibang level ng hotness. sobrang init eh. Tita, madulas ka dyan. Parang Pwede kang maglaga ng egg dito. parang magkakape, no? Kaya mo nga. Umano ka doon? Dito kaya. dito kaya. Try mo na, try mo. Dito. Pero ito, puro kalki. Buwan na. Ay, oo nga, kaya ko. Manageable pa yan. Nga yan ang kaya. Kaya naman yung hotness dito. Kaya mo naman ito. Si Edge Boy. Try mo ibaba hanggang dito. Luto na itlog mo niyan. Ano yan? Half cook. Tara. Okay, balik na kami kasi sobrang init dun, guys. Grabe ito. Kala ko malamig na tubig. Magdugugas ako. Mainit din Tita pala. Ninya, saan galing bulkan yun? Ito. Bulusan. Mount Bulusan. Sa Mount Bulusan siya. Paano nila pag-iwa-hiwala yan? It's an active volcano Galing ano. here in Irosin. Ito naman tayo sa some hot spring. Sabi naging palta na yung ano. Ito, yung isang hot spring. Balik na mga bata. So, tapos na kami magbanlaw. Pa sila. Sure, Mitch, bigay. Lagot kayo ngayon. Mitch.
Ano talagang ano mo? Niche or shell? Or Sa depende? family ko, Shell. Shell. Tapos sa office, Mitch. Ano si? Mitch. Ang dami kasi namin Michelle. May Mitch. Ako lang si Mitch. Ikaw na nag-adjust. Parehas daw kayo. Parehas daw kayo ni Tala. Shell daw. Shell ka rin eh? Shell akin sa'yo. Pearly shell. Ate Jake! Irosin. Ayan ba yung gusto ng pag-picture? Hindi iba. Ano yun eh? Sunod ba natin sila? Oo, hindi na sila. Hindi ko lang sure. Ang sa likod. Sa likod. So, papunta po kami ngayon sa palengke para bibili kami ng pang-subi Pila isa? Nasa unahan na. With Lovey. Mga kiddos! Hi kayo! Hi, guys. May... Hi! May long lost twin. Ito ba yun? Nung ano, coffee mix? Si Michelle. Ano nung coffee? Captivated? Hindi. Ayan na tayo. Ayan, maraming tao. Saan? Na kami. Nagbe-video ako na. Natatamat? Ice cream. Papuntang Boulevard. Pero kinamusta mo si Lola, di? Nalulungkot ka? Si Ate Jake, kausap niya si Nandiyan ako sa Mar. Ito ang pakiramdam mo. Anong nararamdaman mo? Mamig mo. Pero umiinak ka ng gamot mo. Hindi pa. Saan siya galing? Si Uno. Bait-bait ni Uno yun, oh. Hi guys. So, ako pa lang dito sa room. Ako pa lang mag-isa sa room. Kasi si Lavi, nag-iinom pa sila ng mga pinsan ko. Kaya, kaya ko sa dito. Pero, ang iba kong pinsan, nandun lang naman, katabing room lang nito. So, kaya lang. Ano lang, baboy. Uy, grabe talaga yung mga. Thank you, tita. Tita there. Ah, Papa! Si Papa din ba, tita? Wala pa. Sige po. Yes, hello guys. Mag-register muna daw kami dito sa register office. Ayan. Yan sila. Train number 2. Ayan, nandito na yung mga pagkain. Teka. Diyan na yung mga pagkain mo. Ayan yung the view. Like, pwede tayo sa dot. Wait. Ayan sila, yung kids. Time check. Wait lang, time check. It's 8. Ano? 8. Teka, ayaw makita. 8:34. 32. Yan. O, hawak. Hey! Ayan sila. Pawak daw, pawak. What is your expectation sa Subic? Hindi ko alam. Ano? What is your expectation? Ano yung reaction mo pagpunta natin sa Subic? Subic. Wait. Ikaw naman. Ano yung sa'yo? Bili ako. Ano yun? Wala daw. Ayan yung... Expectation ko sa'yo on happy. Teka, Alam mo, sino mama mo? Siya ang nanay ko. pahaba mo yung stick. Paano po ipahaba yung stick? Ano, Tita Ina? Ay, sorry po. Tita Ina? Paano po ipahaba yung stick? Wala ka rin. Ako daw kay paano kay Tita. Paano po ipahaba yung stick? Sila Tita Isa? Paano yung ipahaba? Ay, ako kami lang si
Bawasan. Ay, ano yan? Anong oras na susunod? Hindi na. Ano man? Ba't andyan ka nag-iisa? Lucy. Lee. I'm Mr. Lee. I have to ba? Nila nag-date. Masama. Tama ba yan? Sabi. Dito ka. Kinakain mo ba yung babe? Sabi to ka dadaan. Sabi ko ka masama. Hindi sabi to ka. Kabaga. Nagtatalo na naman. Happy. Pagpunta sa Subic, malangoy ka. Wow. Malangoy. Ay, Ano yun? Necklace? Wait lang. Gawin ko ng profile ko. ikaw. Do you see that? Hindi na si Zoom yan. Hindi na Zoom niya. Ginagalit niya. Hindi ayaw ko. record mabaya para meron pa kayong space. Yan na Vlog ka. Hello mga beshi ko, ako si Tony Fowler. Hello, for today's video, wala akong magagawa mga beshi. Kung hindi pupunta sa Subic. So guys, Hello Hello. mga beshi ko. Ako si Tony Fowler. Ni Fowler. Fowler. Tapol. Tapol. ay yung dagat, yung the view. Tubag muna. Ah, kaya ganito siya. Gaganon mo yan. Ano yan? Ah, to. Yan o. Ganda like. Hello guys, for today's video, punta tayo sa Subic. Anong subi? Subic dako. Subic na malaki. Hindi yung Subic na malaki. Alam, mag-charge ko muna mamaya. Masaya tayo pa kasi Tony Fowler. Idol mo ba yun? Tony Fowler? Hindi. Yung body ni Tony Fowler bilik. Yung malaki lang yung ano. Nanonood ka nun? Ha? Nanonood ka nun? Ito sa FB na imod ko, yung normal people, straight lang ang body, yung kay Tony Fowler. Andiyan na ba ako? Di ako nanonood ng Tony Fowler. Imod ko lang sa FB. Kasi tayo. Ang init. Masunburn ako. Sunburn. Yung ginagawa nito. Anong pinaalam mo kay Sir mo, tala? Nag-excuse ako. Na? Di ko alam. Sabi niya, sir, excuse muna ako. Hindi. Nagreklamo ka. Bawak natin. Sabi ng teacher ko, pinag-aralan natin yan. Ayaw ka mo, Duy. Ayaw, huwag kang sasalita. Pinag-aralan daw, tapos yung pala di lang siya Hindi nakikinig. ka lang nakikinig. O kaya absent ka nun. Hindi, no? Exit ako. Kasi absent ka pa rin. Kahit na. Kahit na daw. Absent, ibig sabihin no excuse. Pag ano, excuse. Pwede yun. Mag-vlog ba kayo? It's so hot in the Iba-vlog siya Philippines. si Tony Fowler. Ay, ganun. Sige, mag-vlog lang kayo. Hello! Ay, ano yung sabi mo kanina? Yun yung mukha niya, pero hindi yung ball! Sabi niya mo. Sabi ko, ball. Kung bola yung basketball.
na yun kasi 8 out of 40. Hulaan nyo kung ano yung pinaka-highest ko na subject. Ano? Filipino. Tama. Recess. Di ba recess? Tama. Recess, uwian. Absent, no? Yan. Yun ang highest mo, no? Dere. Ano ako? Hulaan niyo yung Early bird ako, dati late bird. Late bird. EPP highest ko, it's 39 out of 40. Yung... Anong subject yan? Parang totoo ka sa mga agriculture. Economics? Economics? Yes, pero ano pa kami doon? Nasa yung ano? Good morning. Hindi po. Oo, dati walang briefing. So once again, welcome to Matmay. Okay, kung naalala niyo ba kung babayad kayo dito ng 200 pesos per boat, and those 200 pesos ay galit din ang fish foods. So guys, papunta na po kami ng Subic. Pag pupunta kayo ng Subic, kailangan nyo mag-register dito sa tourism office nila. Ito. Dito lang to malapit sa mga palengke ng mag-register kayo dyan, magpipay kayo ng registration fee, tapos na boat fee. Okay, ganun. Sasakay na kami ng boat. Mabigat dahil. Naku, nag-sunblock na tayo. Shit. Magbabanlaw na nga lang. Guys, ito po yung boat namin, nasasakyan. Yung iba namin kasama nandun sa kabilang boat. Kasama namin mga kiddos. Ayan. Sakay kayo ng boat, guys. To Jerry! Hook mo lang muna. Alis na kami, guys. Okay na yan. Ilang minutes lang pa? Parang mga nas 20 minutes. Neneng, umano ka, umupo ka na. Baka Mabigat malaglag-laglag ka pa. Opo, set up. Neng yung gamit, dito ibaba. Ano? Hindi Anong mauna, Tijek? Ano daw mauna? Kung anong desisyon nila. Yung isang buhay. Sa huwag ba? Huwag yun. Saglit. Anong mauna? Ikaw? Wala kayo, Sabi ni Ate Jake kayo daw eh. Susunod lang daw kami. Oo, susunod lang kami. Susunod lang kami. Sub ka nga doon, mainit pala dito. Yan. Guys, picture! Tujer! Kita ka dito. Screenshot na lang. Ha? Alam mo ano ko? May hilo ko. May bigs. Ganito. May bigs ka. May hangover ka. Isa. Saan tayo papunta? Saan tayo papunta? Ay, hindi ko sure. Basta, surprise na lang. Wala, maalon. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, be free with me. Wala ng water. Sana na Pa, labas pa. Huwag mo ano niya, mabali yung pins ko. Pa, 200. Nag-accept kayong Gcash dito? Hindi. Hi, kuya. Saan po ako dadaan dito? Uy!
Dito kami sa... Yes! Nandito po kami sa Welcome to Huwag Lagoon. So guys, merong bayad dito, 200 per boat. Kasama na yung kasama na yung pangkain sa fish. Ate Lai, di ba yung 200 kasama na yung pangkain sa fish? Oo. Ayun, kasama na. Ay, Ate Lai. Hello! Hindi ka Nepo Babies. Nepo Babies kayo. Hi guys! Hindi kami naniniwala. Oh, di ba? Oh my God! Hello! Laving! Nepo Babies. Hindi po ako Nepo Babies. Tapos nasa akin pa yung pondo. Pondo ng bata. Delicious. Ayan yung atin. Ano yan? Yan yung Ay, kala Ate Lai yata yan. Nagbayad na kami as Nico Baby. Binigay na sa underwater ha. Po? ilubog. Ay, opo, hindi po. Salamat po. Bawal ilubog. Bawal po ilubog yung Bawal yan ilubog. Pero kung mag-snorkeling kayo, pwede po ganito. Ay, hindi po kami mag-gusto. Bawal ilubog. Ay, tayo ng balsa, ma'am. Ay, nasa bag ko. Kayo pala. Hala, nasa bag ko. Need nyo ba? Yung bangkay pangalan nyo. Ano pangalan nga? Hulog yan. So, ano kami sa balsa. Neng, Dada ka. saan si si Tia? Ay, si Tama ni Papa. Nasakay kami sa balsa. Oh my God. Sige. Wait lang po. Wait lang po. Salamat po. Mag-fish feeding kami. Tujuk pa yung isang fish. Ay, hindi tatawid pala. Tita, huwag kang tumalon. Mag-fish feeding kami. Honey. Ako po ka na. Kukuha ba akong akin? Wow, so pretty. Ay, ang lalaki. Labi, tignan mo. Andun ba to? Si Papa, ang kulit. Ate Jake, pengi ako ng Yung mga kids dito sa harap. Labi, hingi ka kay Hingi ka kay... Mamaya, nasa gilid. Ate, mamaya. Tito Jerry, yung pangalan ng mo. Bing, tabi nga tayo dyan, Bing. Laki na, laki. Tingnan mo. Oh my God. Picture lang. Picturean mo, videoan mo nga. Ako yung taga-tagat na hindi ko alam mo. Pwede nang pakain pa, Alvin. Tapo na. Uy, ang lalaki ng fish. Ayan. Hala, ang laki. Oh my God! Dito ka. Kuya, dito ka. Di baka malaglag yung phone ko, Kaya, Jik, pati na. Whee! Ang laki nyo. Ang laki yun. Asa na malaki? Ayun, sumasabit siya. Hala, nasabit siya. Hala, kuya, nasabit yung isang fish. Yung sino na nanon? Sumasabay talaga siya. Ay, sino may gusto? Talunin niya. Paluto. May mapansin. Talunin niya. Ayun na, ito naman. Ito, napakalaki na ito. Tama? Talunin mo nga to. Talunin mo to. Halika rito. Halika rito. Talunin mo to. Talunin sila? Sige nga, talunin. Uy! Ang laki nila, ang love. Mag-swim kaya kasama sila. Ayoko. Ate Jack, di ba gusto mo mag-dive? Igaling nga may siya, may Ano yan? Bluetooth device. Parrotfish ba yan? Hindi. Hala, ang laki nila, no. Oh my God. Pagi ka. G, awa ka mo. Kaya baka yung cellphone mo mapatulog. Hindi yan, sa tubig. Okay. Uy, ano yun? Spray ako food. Libre tayong food. Yung food. Papakain kami ng fish. May libreng kain ng fish. Excuse me po. Wala dito nandun sa gitna. Labi, ingat ka. Baka malaglag ka. Maulam. Ikaw. Hindi, sige. Go lang ate. Sige. Ana, pili nga yan.
Oh, ang laki nun. Sobrang laki naman yun. Yan, yung pinakamalaki dito. Ito pabibo to, ayan. Malaki, pumasok na siya, pumasok. Ay, laki! Pucha! Mali yung phone ko, baka malaglag di Pakainin niyo po ng isda, itong malaki. Ate Jack, nasa... Ano pa? Ay, oh my God, ang laki niya! Ay, may big boss! Tagal na kami yung modelo. Hi, baby. Ayan na. Hindi, pag-angat. Ano yung tili? Ayan. Lilis daw. Teka lang! Sandali! Grabe, ang laki niya, guys. Halika rito. Yan ang big boss. Inaagawan siya. Makulat na yan. Hoy, kompleto na skill yan. Ayun, nalulula ako. Ina. Hi! Roll call. Ay, nakanganga siya at laglagan nyo. Ate Jack! Puro kalahati lang niya. Hindi yan malalaglag. Tingnan mo, hindi. Tingnan mo, ala, nabulong may lalim na. Nakita ko. So, ano pong name nyo? Roy. Say hi to my vlog. Hello, Kuya Roy. Boat captain Hello pa po. niya. Sabi ni Kuya Roy, kapag holiday daw, maraming turista. Ngayon, hindi masyadong At marami least kasi hindi super crowded weekday. pa, no? Mga long weekend yun na marami. Oo, pag long 1,000 weekend. pesos. Neneng, mahulog yung phone mo, ah. Ang pangit naman ulamin. Ulam ka mamaya, be. Yan pa rin malaki. Wave. And dapat. Hi ka sa vlog. Sabi mo, hi vlog. Hello. Dito na lang kayo. Diyan na lang kayo, oh. Para hindi na Ala. I love you. Are you enjoying? Yeah. Kanina nahilo. Nahilo ba? Inom pa mo rin. Okay, pero okay lang yung pakiramdam. Balik na lang, balik! Yan love yung cable. Hindi daw kaya? Hindi daw. Mahalan. Usually kasi walang alon doon. Subic. Sabi kami. So guys, andito na kami sa Subic. Hi, Neng. Yay! Ha. Ayaw. Gando. Ang init! Pasi uno. Ano, sumunod ka? So, andito na kami sa Matnog. Ay, sa Subic Beach. Sobrang beautiful! Di ba kakalmutin ka? Dito. Aning yung mga lupa. Hi, baby! Ito na ang aming cottage. Ako tubig, guys. Bago akong ligo. Ito na nga, tubig. Hindi pa lang. Dalawa ang aming cottage. Huwag nilagyan natin. Ay, wala man sila kalimutan. Totoo, yun ang kasama ng pinaka... Tanins! Ay, may angkong Kanin niya.
Yung cabbage namin. Hotel taco. Dito. Halito. Alam ko ang na. Ah, dito. Manay. Grading station. Ano, free lang. Oo, mga nepo babies naman yun. Baka maano tayo, ma-post tayo. Nana, ate. Ayan. Sige. Later na lang after mga ano. Pictorial na nga ako habang busy kayo. Nakakainis. Dapat dadaling ko yung tripod ko eh. Sabi namin nakalimutan ako eh. Ano, ito. Huwag yun na batiin. May mga pusa, parang yung pusa. Oo, Bi, nagsaging ka? Okay na yung pakiramdam. Ano yan, G? Ano? Buko? Yung bakit. Excuse me, Bea. Kaya ka pala pinalapit. Ubog ka na kayo. Dapat nagpapaalam. Ha? Hindi, okay lang. Alam, sabi mo. Ngayon pala po. Nagpapakirap ka dun ha. Pinita Bawag na. Raise that. Kuya ka talaga sa'yo yun. Kasi yung ano eh. Di ba 40 ka? 41. Hi mga island doggos. Hello baby. Sinukat mo yung kay ate Inang. May medyas kasi ba? May sauce. Oo, may sauce. Kasi pag ganyan lang, mag-focus pa ako dito. Masikip. Mitch masikip. Yung sa'yo, oo. Ayun mamaya. Mas doon na nalalagkad yung pagpuno. Try mo yung kay Raymart. Mag-medyas ka na lang. Kanya, kaya nga Masikip sabi ko, din. paano nagkakasya? Ay, kahit ano. Pang? Sorry. Go kaya tawag. Okay lang. Ito may lagay lahat ng manok. Eh, paano na? Mantika na. Maglalasa kasi siya ng ng isda. Wag na, okay lang yan. Hindi, ganun lang. Ayun na lang, hindi. Ito na lang. Okay. Mag-prayer ako. Okay. Ano, prayer. Akala ko lalagyan ko. Asan yung itlog? Kakakain lang. Oo nga. Yes. Dali na natin. Kasi may medyas mo. Nandyan sa ano bag? Ay! Nang bigyan nyo na lang ako dyan kasi walang floater yung ako. Hi girls! Screenshot na lang natin to. 1, 2, 3. Okay. Hi guys! So magsuswim na tayo. Yay. Ala, lakas ng alon! Ate Jikan, lakas ng alon! Yay! Beautiful. Hi girls! Hi. Hiya! Ayan, mga kampasa. Hi! Ay, tanggalin ko muna yung medyas. Wag na ako nga naka-medyas eh. Makapal. Tinanggal. Hindi mababato sa Nandito kami sa Subi. Magsuswimming na kami. Sa dekado ng mga nabili natin. Hindi makapal. Hindi na ako nagkaon ng ganun. Look at that beauty. Kahoy na malaki. Oo nga. Ang ina na dito yan. Lumber sa lumber. Yak, maihi. Ano pala? Balabo pala, no? Alas 2? Talaga? Bata. Oh, yun ha. Yun yung kasi kala. Labo, pero nung alas 3 ang suot. Oh. Kasi hanggang dyan lang kami. Dito ka lang oh. Basta may talbibira.
Guys, so yung pinsa namin, si Edgy Boy, tsaka yung sawa niya, sumisisi daw sila hanggang doon para ng basura. Pag may nakita kayong anong plaque, i-ano nyo i-chorba nyo. Hindi kita sa ilalim, malabo. Teka, patingin ng face. Hindi pa na-itim. Hindi pa na-itim. Beautiful pa rin. Bilog na bilog ulo ko. Ikaw. Paano ba tututin? Pwede yun sa underwater? Ha? Pwede na underwater? Pwede, kaso hindi kita sa ilalim. Yan, lahat ng buko. Kasi malabo pa yung ilalim. Hindi, bibitawan yun. Kita pa sa video yung ano mo. Si Ate Jack yun. Nagdahak-dahak sa dagat. Ang lalim na. Ang lalim. Oh, Ang lalim pa yes. Ang slow. Ay, hindi. Ay, baby. Dito lang. Hey, at least I'm breathing. I know it took a while. Been looking for a sweet song, a sign of spring. Waiting for a reason to laugh, to sing. 'Cause I've been spending all my time to figure out just how I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes on must come down. Malabal sila sa gilid. Oo. Tayo na ako. Tara, mag-feel siya. Kapit masyado yung kamay mo sa kanya. Tingnan mo si Kuya Reggie ngayon nag-e-enjoy mag-isa. Saan? Sabi, hay, salamat. Wala na yung mga pabigat dito. Ano yan tayo? Ano? Kaliwat kanan. Jiboy. Ako naman, Eji. Diba? Kuya Reggie. Nag-enjoy na siya mag-isa. Andun pa siya? Patingin nga, Neng. Tingin ng good. Medyo na-stress siya kanina. Pero yun yung mga malalapit na bato pa lang. Meron ng mga isda Oo, nakita ko din. Parang banda dun po na ganyan. Yung lagpas ng boat na malaking bato. Oo. Dun po nakita ko manili. Dito? Oo, isa sila. Okay. Ano na kayo? Sige, ba yung ano namin lang? Sina! May hindi ka na lang? Talaga. Nalunong na agad ka ikaw mag-sinig. Neng? Oo. Medyo malabo nga lang. Oo. Ang galing niya mag-pinig. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call?